dentistang hindi raw lisensyado. Inentrap ng mga operatiba. Pero si Doktora, todo pilit na hindi siya Japek at impostora. Sa gita ng operasyon, agaw pansin ang iba't ibang pangalan na nasa certificates na nakadisplay sa clinic. Hala! Wrong number kaya ang mga operatiba? Yung spelling ng pangalan niya and yung combinations ng first name and last name is magkakaiba. Kasama ang resibo, nagtungo ang mga operatiba sa sinasabing clinic ni Doktora. Pagdating sa lugar, makikita ang isang babae na nagtuturo ng parking. Ayan na pala eh. Kaya po ang doktor, no? Pagpasok sa clinic, sinimula na niyang suriin ang kanyang patients for the day. Bineverify namin sa PDA tsaka sa PRC, hindi nga siya licensed dentist. Wala siyang kalam-alam na ang nakasalang niyang pasyente. Operatiba na pala ng CIDG. Nang matapos ng subject ang cleaning, inabot na ng operatiba ang bayad na 500 pesos. Hudyat ang mga taga CIDG para arestuhin siya. Mga pulis po kami ha! Ma'am, may license po ba kayo? Ako, yung pinilicense. I will tell you the truth na. Ang naipas ako lang po ay... Naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9484 o the Philippine Dental Act of 2007, si Doktora. Ilang kaunti na po na po? Sa Saudi nga ako. Nakausap siya ng resibo. At dito na niya isiniwalat ang lahat. Yung impossible, hindi magawa ng ordinaryong dentista. Kaya kong magawa ng paraan. Alamin ang buong kwento ngayong linggo sa Resibo.